Magandang araw sa inyo. Welcome sa Magical Stocks Channel, kung saan stress-free ang trading. Ang PSE Index ay tumaas mula 7,055.19 noong December 3, 2021, hanggang 7,192.17 ngayong December 10, 2021. Ang performance na ito ay katumbas ng 1.94% na pagtaas sa index para sa isang linggo. Ang aming Magical Stocks ay tumaas din mula 713.86k pesos hanggang 732.89k pesos, katumbas ng 2.67% na pagtaas sa aming investment. Sa kabuuan, ang kinita ng aming investment ay tumaas mula 113.05k pesos hanggang 132.07k pesos. I-update namin ang 3 batches ng Magical Stocks kasama ang 7 experimental Magical Stocks para sa video ngayong linggo. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming Magical Stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Natapos na namin ang eksperimento sa November 2020 Experimental Magical Stocks na kumita ng 3.34% at may kaunting advantage sa market na katumbas ng 0.11%. Talakayin natin ngayon ang performance ng December Experimental Magical Stocks mula December 3, 2021, hanggang December 10, 2021. Narito ang aming worksheet para sa December Experimental Stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 30.36%, habang ang list performer ay LTG na natatalo ng -27.34%. Merong tayong dalawang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong December 18, 2020. Ang PSE Index ay tumaas mula -2.99% hanggang -1.11%, tumaas ng 1.88%. Ang aming experimental Magical Stocks ay tumaas din mula 4.5% hanggang 7.2%, tumaas ng 2.69%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 8.31% ngayong December 10, 2021, na nagmula sa 7.49% noong December 3, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng February Experimental Magical Stocks mula December 3, 2021, hanggang December 10, 2021. Narito ang aming worksheet para sa February Experimental Stocks. Ang top performer ay SCC na tumutubo ng 68.77%, habang ang list performer ay FDC na natatalo ng -15.08%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong February 19, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula 1.86% hanggang 3.84%, tumaas ng 1.98%. Ang aming experimental Magical Stocks ay bumaba naman mula 8.46% hanggang 6.14%, bumaba ng -2.33%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 2.3% ngayong December 10, 2021, na nagmula sa 6.61% noong December 3, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng March Experimental Magical Stocks mula December 3, 2021, hanggang December 10, 2021. Narito ang aming worksheet para sa March Experimental Stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 58%, habang ang list performer ay FGen na natatalo ng -3.9%. Merong tayong dalawang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong March 19, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula 9.62% hanggang 11.75%, tumaas ng 2.13%. Ang aming experimental Magical Stocks ay tumaas din mula 20.44% hanggang 22.14%, tumaas ng 1.71%.
Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 10.4% ngayong December 10, 2021, na nagmula sa 10.82% noong December 3, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng May Experimental Magical Stocks mula December 3, 2021, hanggang December 10, 2021. Narito ang aming worksheet para sa May Experimental Stocks. Ang top performer ay AEV na tumutubo ng 66.62%, habang ang least performer ay MPI pero tumutubo ng 3.74%. Merong tayong dalawang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong May 21, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula 13.81% hanggang 16.02%, tumaas ng 2.21%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula 20.36% hanggang 27.65%, tumaas ng 7.29%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 11.64% ngayong December 10, 2021, na nagmula sa 6.55% noong December 3, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng June Experimental Magical Stocks mula December 3, 2021, hanggang December 10, 2021. Narito ang aming worksheet para sa June Experimental Stocks. Ang top performer ay TEL na tumutubo ng 37.19%, habang ang least performer ay MPI na natatalo ng -3.24%. Merong tayong dalawang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong June 18, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula 2.97% hanggang 4.97%, tumaas ng 2%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula 14.5% hanggang 20.59%, tumaas ng 6.09%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 15.62% ngayong December 10, 2021, na nagmula sa 11.53% noong December 3, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng August Experimental Magical Stocks mula December 3, 2021, hanggang December 10, 2021. Narito ang aming worksheet para sa August Experimental Stocks. Ang top performer ay MWC na tumutubo ng 40%, habang ang least performer ay MER pero tumutubo ng 3.78%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong August 20, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula 6.36% hanggang 8.43%, tumaas ng 2.07%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula 11.91% hanggang 15.19%, tumaas ng 3.28%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 6.77% ngayong December 10, 2021, na nagmula sa 5.55% noong December 3, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng September Experimental Magical Stocks mula December 3, 2021, hanggang December 10, 2021. Narito ang aming worksheet para sa September Experimental Stocks. Ang top performer ay LTG na tumutubo ng 10.5%, habang ang least performer ay FGen na natatalo ng -10.57%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong September 17, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula 2.06% hanggang 4.04%, tumaas ng 1.98%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula 2.58% hanggang 3.99%, tumaas ng 1.41%.
Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na minus 0.05% ngayong December 10, 2021, na nagmula sa 0.52% noong December 3, 2021. Narito ang aming worksheet para sa tatlong batch ng magical stocks. Ang top performer ay AEV na tumutubo ng 12.54%, habang ang least performer ay SCC na natatalo ng minus 4.68%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating magical stocks. Naibenta na namin ang unang batch at matagumpay kaming kumita ng 32.78% na mas mataas sa aming target na 30%. Ang pangalawang batch ay nasa taas ng market na may gap na 30.66% ngayong December 10, 2021 na nanggaling sa 27.38% noong December 3, 2021. Ang pangatlong batch ay nasa taas ng market na may gap na 0.75% ngayong December 10, 2021 na nanggaling sa 1.77% noong December 3, 2021. Ang pang-apat na batch ay nasa taas ng market na may gap na 11% ngayong December 10, 2021 na nanggaling sa 6.82% noong December 3, 2021. Sa summary ng aming investment, naibenta na namin ang unang batch at kumita kami ng 49,630.94 pesos. Ang pangalawang batch ay tumutubo ng 30.5% na nanggaling sa 25.32%. Ang pangatlong batch ay tumutubo ng 12.85% na nanggaling sa 11.74%. Ang pang-apat na batch ay tumutubo ng 15.02% na nanggaling sa 8.87%. Sa pangkalahatan, sa aming investment na 600.82K pesos, ang kasalukuyang halaga nito ay 732.89K pesos, nakatumbas ng 21.98% na nagmula sa 18.81%. Kumita na kami sa naunang batch, tumutubo na pangalawang batch, tumutubo na pangatlong batch, at tumutubo na pang-apat na batch. Yan lang po para sa update ng ating mga magical stocks ngayong linggo. Salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy namin ang pag-update ng natititirang tatlong batch ng magical stocks at ang natitira pang 7 experimental stocks. Quote, "Accepting losses is the most important single investment device to ensure the safety of capital." Unquote, Gerald M. Loeb. See you in the following video. Have a great day ahead.